Hello guys, hello mga Oragon, mga ka-anglers dyan. So ngayong gabi, mayroon na namang plano ang mga anglers ng Mahajar Jeddah. So mayroon na namang fishing adventure guys. So abangan nyo ang ating fishing adventure na i-upload. So yun guys, antayin lang namin si Engineer Ronnie, si Ronnie, kasi siya yung aming head head ng anglers ng Mahajar. Ayun, shout out sa mga anglers dyan. Yan, kasama si Mr. Oiram, nandyan. Naka-ready na yung aming mga gamit. Ayan. Alright, so kung kayo mga ka-Oragon, mga guys na padaan sa channel ko at pinapanood nyo to, please support my channel. Please do subscribe and hit the notification bell. I-bell all nyo para updated sa mga video na ina-upload. Alright, kita-kits mga Oragon sa dagat pag nandun na. Antayin lang namin si Engineer Ronnie. Alright. So ayun guys, mga Oragon, nag-message na si Ronnie. Ayusin lang namin yung aming mga dadalhin. Okay? Alright guys, mga Oragon, pababa na si Oragon. Naghihintay na doon sila Engineer Ronnie. Nauna nang bumaba si Mr. Oiram. Ando na yun sa sasakyan. Ako na lang hinihintay. Laging huli. Alright, ayun si Engineer Ronnie, oh. Busy. At yung aming sasakyan, yung puti na yon, yung Fortuner. Alright guys, kaya abangan nyo mga Oragon ng aming fishing adventure. Okay, may dadaanan pa siguro kami. Baka dadaanan pa si Engineer Alan. So ayun guys, mga Oragon, gagaor na ang mga anglers ng Al Mahajar Jeddah. Alright. Ayun guys, mga Oragon, mga ka-anglers, si Engineer Ronnie, ang aming head ng anglers dito. Founder. Maayong gabi. Maayong tanan. Maayong gabi sa tanan. Kamu mga cowboy yan ni si Ronnie, pang cowboy yan, pang lovely-lovely yan. Pang lovely-lovely yan. Mamaya baka mayroong lovely talakitok. Ito pang tuna to. Pang tuna, pang ano, yung isa pang komando. Yung isa diyan pang komando. Kumanduga sa iwagas. Inshallah. Okay guys, so daanan namin si Engineer Alan at didiretso na kami. Time check, anong oras na? Alas 9 na alas 8 Alas 8 ng gabi. ng gabi, Thursday night. So diretso na kami sa dormitory ni Sir Alan. Kita-kita tayo doon sa dagat. Sana maraming huli. Inshallah. Bismillah. Kape, may kape naman dyan. So ayun, nandiyan na ready na rin pala si Sir Alan. Mga Oragon, ayan na. Meron naman timplahin din. Nagmamarcha na. Na ako. Dagdagan na lang ng konting kape. Ayan oh. Same as usual. Kasi So ayun guys, diretso na kami. Dito na si Sir Alan. Sir, kumusta? Ang gabi sa inyo lahat. Ayan. Magandang gabi. Sana makakahuli ng marami-rami. Ano itong plano itong? So kita-kita tayo doon mga Oragon. Alright guys, mga Oragon, nandito na kami. Kararating lang namin. Naayos pa lang yung parking ng sasakyan. Bali 4 lang kami. Ayan. So abangan natin mamaya. Magsisita pa sila ng mga rod nila, mga pamingwit. Abang-abang lang ako sa mga kalansing ng rod ng mga pamingwit at ating bibidyohan pag hindi pa inantok. Pag inantok na, tulog na. Alright mga Oragon, nandito na. Kakabit lang ng pailaw. Ayan, kararating-rating lang din namin. 8:45 nandito na kami. Ayan, nakalatag na ng carpet yung tulugan ni Oragon. Ay, tulugan na agad oh. Ayan oh. Ayan na guys, yung tulugan oh. Kaya habang di pa inaantok, sana maraming huli para marami agad na content. Dito si Mr. Oiram, nagpe-prepare ng kanyang rod. Alright. Ayun mga Oragon, mga ka-anglers, ayan oh, ready na yung aking pang alimasag. Titingnan natin kung makakahuli tayo ng alimasag. So ayun mga Oragon, ito mayroon ng alimasag agad oh. Umpisa tayo mag-alimasag habang nagsisita pa sila doon. Hirap kasi nito pag nilalambat. Ayan, nandun na siya guys sa lambat. Asan na ba? Alright, ayun, 1-0. So ayun guys, ayun, padalawa na. Nakadalawa na. Ito guys oh.
pang tatlo na to. Oh. Uy. Wala. Ayan oh. Talagang sinasalubong ako, galit na galit. Ayan guys, nandun na siya. Itong hirap ng ano. Ayan oh. Apat. Ayan, mayroon oh. Kaso maliit pa. Huwag mo na yan. See you next time. A few moments later. Sintonado yata. Hindi magkatugma yung ano ah. Ayun guys, concert dito, concert sa tabing dagat. Ayan oh. Ito drummer. Ito yung ano, lead guitarist. Aber nga, tingnan natin kung meron o wala. Damo. Kanina pa yan kalansing ng kalansing eh. Ayun, damo. Ayun oh. Ah, puti eh. Pumuti na eh. Oh. Ay, hindi po uga. Sure. Ay, nahatak yung isa mo. Ano ba yan? Ay, oo, nadali ang isa. Maliban. Sinabitan yung isa. Yan, may huli na. Sure. Nako, nag-ikot-ikot na. Animal. Buhol na. Sumabit sa isang linya. Hindi naman buhol. Dali na itong tanggalin. Tingnan natin mga oragon yung huli ni si Ronnie. Ay, lumalaki na nga eh. Namatay na yata. Tagal hinatak. Ay, ano, Shahor. Eh. Kanina pa yan eh, yung sabi mo na biglang binata. Ayun nga oh. Ito nga yun. Oh, dad, lunok na lunok oh. Alam na. Alam na dis. Pwesto na tayo. Inaantok na. Ayan mga kasama ko. I will follow you. Ayos ah. Alright. May huli na. Kumalansing na. Tumundo na nga. Palakapas. Makikiyos-yuso na lang dito. Bakukang yan, bakukang. Ha? Mayroon na. Sumasabay lang sa ano? Ay, yawa. It's a prank. Nagsugura di.
mga uragon. Ayun o. Ada Sadik. Ada ini bagus. Hah? Ini bagus. Ini bagus. Ada ini bagus kita. Ayo. Ada ini bagus. Ada amsak. Amsak. Arfafok. Yes, ada. Ada ashara, ada suf. Ini bagus. Ya, muskil ada. Ada ini bagus. Ada istidiri, ada syafaf. Ada maafi akit ya. Maaf yakin. Ito mga uragon, guys, ano kaya to? Padalwa ko na tong ano nakita. Yan oh. Oh. Kakaibang nila lang to ah. Yan oh. Ew. Yan oh. Kakaibang nilalang. Alright guys, mga uragon, mga ka-anglers dyan. Dito pa rin kami sa dagat. Naghihintay ng mga isda na kumagat. Ayan, nandyan yung mga rod, naka standby lang. Uy! Tatalon sana, maiwan yung aking wifi. Lalayo, mawawalan tayong signal. Magagalasan ako dyan sa tabing dagat. So, what's up mga uragon, mga ka-anglers dyan. Dito pa rin tayo ngayon sa baybaying dagat ng naval area dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Naka-live tayo sa Facebook and at the same time, tayo yung nagbablog nandito sa tabing dagat. Ayan, shoutout sa iyo kay Bayaw, Sani, Belen. Shoutout Bayaw, kumusta? Balita dyan. Tingnan natin doon sa dulo. Pa-subscribe Bayaw sa aking YouTube channel. Search mo sa sa YouTube apps mo. Be cool as in cool, malamig. Express the Uragon. Subscribe, pa-support mga ka-Uragon, mga best mga bay. Ayan, nandito tayo ngayon. Tayo yung naglalakad-lakad. Hirap mag dalawang hawak na cellphone, ayan oh. Alright, ayan guys. Tingnan natin dun sa ayan kung may huli dito. Ito yung bye-bye dagat. Naka na ako. Balot na balot kasi mainit. Masisira yung kutis ko, sayang yung aking gluta. Gluta. Tingnan natin. May huli na ba? Kararating mo lang? Wala pa rin huli. Kararating din lang pala. Tapos sila nakaupo lang, tapos mag-download lang, i-upload na sa Facebook page na Peke. Nakakainis sa part ko kasi pilit kong ginagawa ng paraan pero talaga Maraming salamat po sa inyo sa bigay na tulong sa anak ko at apo. Ayan, shout out kay Virgilin Cares. Support tayo kay Virgilin Cares. Ayan nanonood tayo kahit nandito tayo sa tabing dagat. Yo, what's up? Mga Uragon, mga ka-anglers, uwi na. Wala, matumal ngayon. Malungkot ang mga anglers. Wala masyadong huli. Kaya uwi na lang. Masama ang weather ngayon.
Wala masyadong huli. Alimasag lang ang marami. Yan, kuha ka dyan, sir. Yan yung mga nahuling alimasag, mga uragon, oh. Yan, oh. Hinati-hati na namin. Ayan, oh, meron din dito. At syempre, ayan, meron din dito. Hinati na sa tatlong parte para mayroon pang ulam. Mahina sa isda. Ayan, oh, ilang isda na huli. Ilang piraso? Tatlo. Isa lang naman siya, nag-iikot. So, ayan, oh. So ayun mga uragon, nagpe-prepare na. Uwi na kami, init na. Anong oras na baga? Time check. Oh, alas 10 na, alas 9. Oh, alas 10. Yun, oh, 5 minutes before 10 o'clock in the morning. Uwi na ang mga anglers. So medyo ano yan, pangit ang pagatan, mahina. Kaya medyo sad ang mga anglers ngayon at na kukunti ang huli. Ayan, yung alimang, oh, medyo marami akong nahuli. Yun, hinati-hati namin. Pinagtatlong party. Alright. So yun guys, uwi na kami. Alright guys, mga ka-anglers, mga uragon, uwi na kami. Medyo sad ngayon ng anglers. Kukunti ang nahuli, 6 na piraso. So kaya ayan, mababaw yung dagat, uwi na kami. Mababaw tuloy ang itik. Shout out sa mga ating mga ka-anglers dyan. Sino yung shout out pala, sir? Shout out na? Shout out daw kay kay Aldrin, na number 1 mong subscriber. Wow! Salamat, Marami salamat. siyang nanonood ng iyong video. Aldrin. Aldrin Lagman. Oy. Salamat kay Aldrin Lagman. Shout out sa iyo, bro. Tarlac. Shout out daw sa mga taga Tarlac. Wala tayong naiwan, ha? Aldrin, saka kay Randy Sanay, Sa lahat ng ex-sidada. kay Bowen. Shout out sa lahat ng ex Hidada boys. Si Bowen hindi pa, nandiyan pa yan. Ay, si Bowen pala, nandyan pa daw sa Hidada. Si Aldrin yata, dating ex ng Hidada. Alright, shout out sa iyo, bro. Aldrin Lagman. Randy Sanay. Randy Sanay, shout out, bro. Tayo. Saka kay ano nga pala, kay Levin. Yes, si Levi. Levin, I don't know, nakalimutan ko na apelyido mo, Levin, pasensya ka na. Pero, Ilustrisimo. Ayun. Okay. Alright. At saka sa lahat ng aking mga chikiting. Ayan. Okay. Shout out sa mga chikiting ni si Ronnie. Alright, so biyahe na kami guys. Uwi na. Maraming salamat. Ito na, uuwi na kami. See you next week. Pagka sinipag ulit ang mga anglers. Inshallah. So guys, yan yung hinahanap namin noon na nagkanda ligaw-ligaw kami. Ito, yung ano na to? Ano bang kasamahan naming anglers na namimimit din. Mga marami ng huli to. Ito siya, oh. Yung hinahanap niya, oh. Pero, yan, meron pang malakihan doon, oh. Yan si Mr. Cho. Bisaya din. Marami ng parakuna dito eh. Mas ganda? Yung lura? Ah, Ang babaw naman pala dyan. ito mga ito nakadali nito mga helicopter. Mga tubal. Wala ba sabit dyan? Wala mga bato dyan? Bay? Pero dito sa malapit lang. So hindi man ano.
Try kaya natin dito minsan, sir. Subukan natin. Pagka ano, tapos pagka magandang ano, lipat tayo. Gusto kayo ng crew. Alis din eh. Wala, matumal ngayon na. Tumal na. Mababa ang tubig eh. Saan ka lilipat? Wala naliligo dyan. Oo, inayin ako. Ah, init ka. Eh, wala ako. Balo. Service niya, oh. Saan yun? Kuya ba daw? Pahabol to eh.